to, Ma'am Shell? Charot. Love stays. Charot. Love star. Kasya kaya ako sa pet ko. Hey Bear Fam! Welcome back to my channel again. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, this is the continuation of the unboxing that we had yesterday probably. Pero kanina lang namin pinin. As you can see, nandito pa yung iba na laman ng box, guys. Kaso, may malaking box kasi dito. And then, while fixing the things that we got from the box, na-realize ko, bakit wala yung ibang things na sinasabi ni mama ko na pinadala niya. So, I was wondering, yung box kasi net na ito, guys. My gosh. Ganito siya. Yung tower siya for the juice. Ayan. Kasi, sabi ni mama ko, ano daw, para daw may inuman yung mga bisita ko kapag may dumarating. Yun yung sinasabi ko lagi, guys. I'm not here to brag. So, kung hindi nyo type yung mga ganitong video, just click out na lang po. So, ganito siya, guys. Sobrang bigat ka ako. Kung yung lagayan lang ng drinks na to, sobrang bigat kasi nakita ko na din yung mga ganito na lagayan ng drinks, guys. And hindi siya ganyan kabigat. So, i-open natin siya. Kasi I'm wondering kung ano pa yung mga nandito. Feeling ko nandito yung mga power banks na sinasabi ni mama ko. Ito guys, yung mga padala po na ito, mixed siya, padala ng mama ko, tsaka ng mga kapatid ko. Kasi, if you're new to this channel guys, last year, April 6, nung nag-flight sila, full family, kinuha sila ng papa ko guys, papuntang Canada. So, yun, ako lang po yung natira dito sa Pilipinas. How unfortunate, sabi siguro ng iba, pero para sa akin, swerte ako. Diba, Jonah? Sure. Kasi, well, mahirap mag-isa dito sa Pilipinas. Kasi pati jowa ko wala dito sa Pilipinas. Pero you know, look at the brighter side. You absorb everything. You get all the blessings from above. Kasi mga boys naman guys, nagpadala naman sila para sa mga girlfriends. Para dyan, kila Jonah. So, kung napanood nyo na guys yung isang video ko, yung full blast na opening of the box. Unboxing. Ayan. Nandun. Ayan guys, after 1,000 years. Tapos guys, ito yung pinag-usapan namin kanina ni Jonah. Kasi ito yung may nakalagay dito. Lahat daw ng walang pangalan, lahat kay Joya. Check names, sabi niya. So, ayan. Ay, ano to? Ay, pang table guys na 4-seaters. Ewan ko ba kay mama ko bakit oh my gulay! What are these? This is the new pabango that she was saying. Is it? Hindi. Ala, nakuha mo na yung share mo. It's okay. Hindi, ano ba to? Ang alam ko to from Victoria's Secret. Pabango nga, perfume, sabi mo. Kita mo na lalagyan. Ang cute na ng lalagyan niya, oh. Ayan, oh. Parang ayan. na pang display. We have perfume paint, brush on. Ay, brush on! Ha? Brush on fragrance. Kasi naalala nyo guys, nung may finiture ako na solid perfume. Siguro parang ganun to. Yung yung parang deodorant. Oh, ito bombshell, oh. Ito yung isa sa mga, solid perfume dati na finiture ko. Ito yung bombshell. Perfume paint, sabi niya. I-open lang natin tong isa, guys, para makita niya natin. Kasi, ako din hindi ko alam kung paano to gamitin. Ayan. So, ganito siya. Wow. Ang komplikado naman, ante. Ang cute ng lagayan. Paano to? Yun yung style. Oh, Ganun yan. ay, so igaganon mo siya. Solid perfume yun. Tapos, paano to? Ay, igaganon mo siya. Tapos parang lalabas yung ano. Amoy? Ano yan? Ang bago din. Uy. Amoy abroad. hindi to, Ma'am Shell. Charot. Love stays. Charot. Love star. Love star, hindi love stays. Walang... May pinipindutan eh. Ano ba to? Lalabas? May lumalabas. Clear. So, para din siyang liquid gel. Parang jelly form. Ayan. So, sayang to kapag Pag ubos na, wala na. Ay, hindi. Kapag madami kang pindot, so dahan-dahan lang sa pagpindot. One-sided. Hindi, kasi kapag masyadong pindot ka ng pindot, madami yung lalabas.
So, ganun pala tong pabango na to, guys. So, alam na natin. Yung bombshell, hindi ko na siya inopen. Ito, kasi may pabango na ako na ganito na solid perfume. Yung from Precious Skincare Cosmetic na solid perfume nila. So, meron pa ulit dito. Ano to? Feeling ko ito yung, ito yung may Joya. Joya o Jonah? Power bank? Oh, ito na yun. 4,000 mAh. Jessa. Ala, buyot. Wala So, na lahat. yan, best. Nakita ko. And, Why? Burado. Mga power banks, guys. Pero 4,000 mAh lang. Pero okay na, diba? Pang travel. Kasi yung phone ko is 2,700. 2,700 siya na mAh. So, pwede na yan. Maka-isang charge na. Tsaka, lightweight lang siya. So, oh my God, Boyet! what? My mother knows us. Why? Uy, bra? Ta-da! Hulaan kung kanina to. Uy, ang ganda, Boyet. Ang ganda ng panty mo. Yeah. Jonah! Wow! Congratulations! Thank you po, auntie! La Senza. Ano yan? Victoria's Secret yan? La Sensa. Large. Oh, siguro akin to. 34B! 34B! Siyempre sa akin to. 34B ka ba? 32. And then, uy, may pangalan siya. Len. Kay Len. Ay, gusto ko din ng ganito. Skin tone. Nag-open talaga ng panty. Sa mga hindi po ng panty po, please. Paano na lang. Jessa, uy, ang ganda. Kanino kaya to? Ang laki naman, mother. Siyempre sa'yo, malaki. Ang laki! You. It's yours. Mother, very, very big. Anong gusto mo? Antaba ko na nga ngayon. Ganito yung Ganito yung sobra niya para sa size Ay. ko. This is for Majora. Labia Majora. Majora daw. Uy, ang ganda naman kay Jessa to. Ang ganda, oh. Yung ganito yung hilig talaga ni Jessa, guys. Ay, Yung mga flowy lang na pants, tapos may pa-bow. May pa-bow dyan, tapos 3/4 lang siya. Ito yung, ewan ko, baka stand. Oo, stand ng stand ng lagay ng drinks. Bakit mabigat? Uy, ala, Boyet. Uy, Buti na lang Ito yung takip. Oh my God. Ito yung takip ng grabe, oh. Tapos ito po yung power bank. Ayan, may Joya na. Sa'yo nga talaga yung isa, Jonah. Jonah, Joya, Len. Hoy, lagi nang may pangalan si Len, ah. Ay, Len na si Len. May power bank na si Len. Ang tanong, Len, gumagana pa ba yung phone mo? Ala, Kinder Joy! Ang tanani. Ito yung mga ayaw mo ng chocolate, no? Bibigay na lang natin sa mga bata. Siyempre, sa pamangkin ko yan. Siya na naman nagbigay niyan. Ito. Majora ulit. Labia Majora. Hulaan. Jonah. Ay, this is me? Ay, this is No, this is nice. yours. Wow! Tapos may bra ulit. Ala, 34B! Ang laki, Ano bes. naman? Sa akin lahat to. Walang pangalan Oh, eh. pag walang pangalan sa'yo. Oo nga. Hindi mo nila. Uy, I like this panty. Sana sa akin to. Walang pangalan. Ay, mahilig ako sa may ganito, guys. Sa mga may lace. Yan. Tsaka very soft yung tela talaga. Alam na ng aking mother yan. Another panty. Ayan. Medium. Kasya kaya to sa puwet ko. Uy, another panty. Ala, buti na lang di pa ako bumibili ng panty ko. Ng underwears ko. I Ayan. also plan to Ganito naman, guys. Ang ganda pala sa La Senza. La Senza, ayan. Tapos another, parang Victoria's Secret din. Yung mga niya, tsaka Tommy. Okay, we got, ito yung pantalon na hinahanap ko. This is Yeah. from Old Navy. Alam mo kung ang laki naman. Ay, naku. Hindi, kasya to sa akin. Kasya to sa akin. Ripped jeans, guys. Naku, sasabihin na naman to ni Lola ko, nagpapantalon ka ng punit. Dapat di mo binili yan, punit. Sayang. Sayang daw ang pera kasi punit. This one is a shirt for Jessa. Ayan. Daming pinangsingit ni mama ko. Girl power! Tapos, eto naman. Siguro akin na to. Pag umasa. Joya! Finally! Ayun, meron ka din. Meron din ako. Guys, ang laki ng size po. Ay, medium naman. Ano size nyo? Small? Magkakasya Small. to? Oo, medium sa akin. Small
Mas malaki puwet ko eh. Lahat daw ng walang pangalan. Wala, mahal ako ng nanay ko. Ibig sabihin, Bes, yung lahat ng walang pangalan na nandito ang sayo. Mas. Ano Ay, to? pang duty? Ay, scrubs! Ay, ano ba to? Oo nga, scrubs. Oo, huwag na kayong umasok. Hala, pang duty. Di pa man din na ako nagna-night shift. Ang ganda pa man din, oh. Ibenta ko to, char. Sama na ugali. Eto guys, oh, ang dami niyang bulsa. Ganito yung pinatahi ko dati, Boyet. Oh, na uniform ko. Yung madaming bulsa na ganyan, oh, sa sides. Kala mo naman, napakagaling na nurse. Ang daming pabulsa. Karapin. Karpenterong nurse pala. And then, ito pa, meron pang isa. Yung pang taas naman niya, guys. Grabe, extra small. Pero feeling ko ang laki pa rin nito kahit extra small na to. XXS. Hala, ang laki! Malaki to. Boyet. Mahaba, I mean. Yung width niya okay lang, siguro. Para yung comfy, yung pangtulong sa duty. Tapos dito yung lagay ng ballpen nila, oh. Sa shoulder, dito. Para siguro wala talagang sagabal. Feeling ko sa'yo to. Ay, Len! Wow, dumadami ng pangalan ni Len. Wala ka pang pangalan. Wala pang Girl t-shirt. power din. Pakibigay na lang sa kanya. Umalis kasi siya eh. At tingnan natin, baka sa'yo na to. Joya! Wala ka pa rin. Wala pa rin? Girl power din. O, meron pa rin Mas malaki lagi yung size sa akin ah. Alam mo kang wala nga talaga sa'yo, Boyet. It's okay. Ito na! Jonah! Alam, may uniform na tayo. Girl power group. Girl power group. Pare-pareho ba? Ay, pare-pareho nga. Pareho. Tatlo yan. Nito, oh. Alam mo yun. Eto, ano kaya to? Wala, ang laki naman. Grabe naman yan, mother. Mother! Grabe naman yan! Oh! Oh Uy, my sakto lang, oh. my gosh naman. See? Yung mga damit ata to ni mama ko nung nakapag-diet na siya. Baby panty, oh. Thank you po sa uniform namin pang K-pop po. So ganda. Wow. Mamamata yung kilikili mo. Halata yung kilikili. Isa pa. Siguro, ay, ito yung bigay pala to ng kapatid ko. Thank you so much, Sister Red. Oh my gosh. Nagiging galante ka na ngayon, ah. Wow. Scrub suit ulit. Huwag na nating buksan. Blue tsaka maroon. Ayan. Feeling ko malaki na naman. Sabi ko, huwag nang buksan eh. Ito. Oh, guys. Oh, extra small talaga yung size niya. Pero ang laki talaga. I mean, mahaba siya. Pero okay lang yan. Siya ko na kaya ito gagamitin kasi hindi na kami nag-duty ng night shift. Hindi kaya sure with day, morning, tsaka PM na lang. Eto, this is, ay kasya to sa akin. This is my pants. Ito yung mga inanap ko. Bakit kay wala yung mga pantalon ko na pinangako ni mama ko kako? Nandito nga pala talaga siya. Ay, medyo maluwag siya. Di bale, basta kasya yung legs ko, yun ang mahalaga. Yun lang, naku po, magsisidikitan dito yung mga balahibo ng dog sa halata. Ripped jeans din siya, guys. Ayan o. Ripped jeans din na ganyan. Tapos yung baba niya, yung walang tahi. Parang ripped din siya. Tapos itong nandito sa gitna ng tower. Diyos ko, mukhang mababasag ko ata. Wait lang, tatayo ako. Maliit lang to. Kaya nga nagtataka ako bakit sobrang bigat. Ito yung tower. Tapos, Ito yung kailan. may ano na naman ito, granola. May paroy. May paroy. May paroy. 5 grain granola na naman. Oh, tapos may power bank ka din, Roy. Road trip na to. Ay, wala kay Pao. Di ba kasi marunong mag-drive, Pao? Yan tuloy, wala kang power bank. Tapos paipit po. Wala mo kasing ipit na Pilipinas. Hindi, ito yung mga gusto kong ipit. Walang kahoy kasi talaga dito na ipit. So, that's it guys for this video. If you want to see the first part of this video, yun yung sobrang haba guys. Yun yung mas madami yung laman. Kasi ito, part lang siya. Ito lang yung nasa gitna niya. Tapos yung surrounding niya, tsaka top and bottom niya. Yun yung inopen namin dun sa isang unboxing ng talagang mataas na box na ganito guys. So, yun lang guys. Please watch that video if you're interested. So, thank you so much guys if you're still watching, and thank you for subscribing and for liking my video, for sharing na rin. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, if that name is Mia, and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Mwah. Listen to my heartbeat.